Walang kinalaman ang 5-minute response time strategy sa pagsibak kay Police Major Philip Nathaniel San Buenaventura bilang hepe ng Rapu-Rapu Municipal Police Station ayon kay Police Colonel Julius Anunuevo, Provincial Director ng Albay Police Provincial Office. Aniya, walang kaugnayang 5-minute response time strategy sa naganap na insidente sa Barangay Villahermosa sa isla ng Batan kamakailan, taliwas sa mga lumalabas na impormasyon na narelieve sa pwesto ang hepe dahil sa mali umanong pagpapatupad ng nasabing stratehiya. Pagdidiin ni Anunuevo, natural na sa kanilang organisasyon ang balasahan lalo na kung bago ang administrasyon. That's a part of part ng organization namin. Hindi lang naman, meron din kaming magpapalit din kami ng mga kasi the bagong mayor na Rapu-Rapu, di ba? So siyempre, iniikot din namin yung mga tao namin. Makikita nyo this coming days, mapapalta na yung mga COP ng ganitong lugar. Ano nyo naman yan may mga nagpalit na tayo because of the new leadership ng local chief executive or ng local government unit natin within their respective stations ng city municipalities ng Albay. Matatandaan, isang netizen ang nagbatiko sa ginawang pagresponde ng kapulisan sa sumbong na may ilang kalalakihang nakitang umaaligid sa isang pampublikong paaralan sa nasabing barangay. Batay sa post, itinawag ito ng principal sa 911, ibinaba sa krame sa PRO5, ibinaba sa Albay PPO at ibinaba naman sa Rapu-Rapu MPS, subalit kalaunay na pag-alaman na isang prank lamang. Sa kabila nito, may pinapunta pa rin umanong mga tauhan si San Buenaventura sa kabila ng peligro at malayong distansya. Ayon sa netizen, hindi raw dapat ganoon ang sistema dahil pagsasayang umano ito ng oras at resources. Buwelta naman ng direktor, labas sa 5-minute response time strategy ang naging operasyon ng Rapu-Rapu MPS sa nasabing lugar. Nagtungo umano doon ng mga pulis sa kahilingan na rin ng barangay para mapawi ang takot ng mga nangangambang residente. Ang nangyari, nung pagpunta nila ro, nakalma yun ngayon yung barangay, yun lang yun natin, mission natin. Ipakalma yun yung barangay kasi parang dating, sila, gawa nung armado sa school. So, ang nakaramdaman ng mga tao na kailangan namin ng pulis dito, which is ginawa natin. Nagpadala tayo ng pulis doon, doon pala sila kubalma, based sa report ng Rapu-Rapu Police Station natin. But the bottom line here is, ang pulis natin, sumunod, umano sa yun nga, nagkaroon ng medyo pagkalituhan because of the pause na parang nawawala ng saysay yung 5-minute response time ng ating GPNP. Mali yun. Nagkaroon lang ng kalituhan about do sa tawag na 911 at sa 5-minute response time. Nilinaw din niya na prioridad ng estratehiyang ito ang urban areas habang nasa pagpapasyanan ng hepe ng isang istasyon sa malalayong lugar kung paano mapapadali ang pagresponde sa mga inire-report na insidente. We are prioritizing the highly urbanized cities, which is kaya. But there is an exemption with that, common sense. Kung ikaw parplang area, ang lalayo, kaya ba ng 5 minutes yun? Definitely hindi. So, kaya nga yung good judgment ng commander, yung discernment mo, yung yung decision mo, to assess situational awareness, to assess kung pag pinadala ko ba ito, makukuha 5 minutes? Hindi. So, safety ng personnel ko, ng tao ko, baka mamaya, tulad ng mga nangyaring ganyan, prank call, yung pala, aambushin o yung So, situational awareness ng commander yan, ini-implement siya, sinusunod natin yan. Based sa experience, based sa napag-aralan namin as commander, and based sa mga turo ng ating mga kapunuan sa GPNP. Kaugnay nito, iginagalang naman daw ni Mayor Otoy Galicia ang pasya ng Albay PPO na ilipat ng istasyon ang naturang hepe. Hindi naman dahil din sa case na yun, talagang mag-reshuffle ngayon ng mga COP. So, wala naman tayong nagagawa pag in-order yan galing sa taas sa krami pag yung mga ganyan na reshuffle Wala naman nagagawa ang substitute. Ibang branch, ibang na rin pinagyan, ibang branch na rin. Kumbaga, yung kanina, pag-interview sa akin, yun lang yung opinion ko. Kung yun yung dahilan kung bakit tatanggalin. Pero tingin ko naman, hindi naman
hindi naman ganun kami yung PNP kasi may dumadaan naman yun kami sa proseso din nila. Makikita naman sa post ng nasabing netizen ang ilang positibong komento ng mga residente maging ng mismong prinsipal ng paaralan sa pagiging aktibo ng mga himpilan. Samantala, sinubukan ng news team na makapanayam ang nagpost na netizen, subalit wala pa siyang binibigay na pahayag.